Again, ay. Pa-live saglit. Habang nagluluto ako para may kadaldalan, tahimik ang kusina eh. Good afternoon. Samahan mo ko, Arian. Habang bisibisihan. Diba? Parang gusto ko to perito nito. Isa pa. Dami na ba? Kasi ay, bakit may sira? Salamat, Arian. Ako'y mangbubulaho lang. Bakit sira ang ano? Galit. Sino nagsundo sa'yo? Ano gamit ng sasakyan? Ha? Puti. Ilak mo yung pinto, ha? 9 people, thank you. Cooking time. Cooking muna tayo, cooking. Mag-cooking. Mating pa si Sir Saan? sa bahay. Bakit? Hindi mo yung sa ulo niya. Thank you sa inyo, guys. 10 people. Ang bilis bumaba, ah. Oh. Thank you. Ayan. Thank you sa inyo, ha. Ako'y, mamaya sabihin mo sa amo mo dahil. Georgito. Mega love shout out. Thanks for coming. Anong gusto mo? Labas si Pao kagabi. Alam mo kung ano sabi ng Pangulo? Nagtatanong kung gusto niya daw makita yung sandwich. Ano sandwich? Yung nung gawin niya. Pag ako nainis niyan, anuhin ko yung silamo. Sinabi ko kay Pangulo. Sinabihan ko kako yung kako nadalhin. Kasi, ang nanay mo din kako naghahanap din ng sandwich. So, ngayon kako pinapadala ko, kinain na kako nung isa kasi wala mapaglagyan. Tsaka konti na lang yun. Kunti na nga lang. Ilang, ano na lang yun? Dalawa? Oo, di ba? Sabihin mo Kinain ko na lang kasi masisira lang din naman doon. Kaya nga, sabihin mo kay Lamo mamaya, Lamo, kumain si Ate Jamila. Kumain kami bago siya umalis. Tapos, may natirang dalawa. Kinain ko kinabukasan. Kasi masisira.
Ayun pala ang anak. Nakakainis. Kung sinabi pa nila ng maaga sa akin, kasi kinain ko lang naman yun, mga alas 12 na. Di ba nag-chat ako sa iyo? Kaya nga, hindi ko nga din nabasa kaagad. Masyadong ano sila, pag gusto nila yung pagkain, naghahanap talaga sila. Kaya nga, di ba sabi ko, hindi ako talaga palakain ng mga tira-tira na yan. Diyan kasi, ano ganyan nga. 16 people in the house. Thanks for coming. Thank you sa inyo, guys. Habang nagluluto, nagnangangusipin kayo, di ba? Ganyan sila, Day. Paano nagpunta kay Pangulo ang issues eh? Ay, naghahanap din. Ang ano nga, andun si Dayan, hindi pa ako tinanong niya ng direkta, di ba? Sinabi kay Dayan? Si Dayan ang kausap niya, ang paliwanag naman ni Dayan, gusto daw makita. Di ba? Eh, nandun ako. Kung tutusin, hindi naman dapat diniretso na akong tinanong. Gusto makita na naubos? Paano nga Eh, makita? hindi. Gusto nila makita kung anong klase siguro yung ano. Eh, imposible kaya sabihin mo kay Lamo, kasi pag ako ang nag-ano yan, dahil sigurado magkakaanuhan na naman kami ng mga yan. Sabihin mo, bago ako umalis, kumain. May natira, kaysa sa masira, kinain ko kamo bago ako pumunta Nakita kasi doon. yan ni Madam Lamo kung ano kadamit eh. Kasi Kaya yung nga. sa yun. Nakita niya nga, konti lang naman, di ba? Sa kapiraso lang. Pag ako talaga na ano niya mamaya, sila mo anuhin ko yan. Sabi ko nga kay Dayan, kung alam ko lang kako, di binigay ko na sa kanya kagad tinatanong ni Timay, kasi nagtanong si Timay, ang sabi ko wala. Sabi ko, dalhin mo to kay hindi ko lang pwedeng ibigay yun sa kanya. Ang pangit ng lagayan na yun, baka magsabi siya Huwag mo sabihin na dinala ko. Sabihin mo kinain ko. Kumain tayo. Kasi, pag sinabing dinala, tinatanong ako ni Timay, sinabi mo rin kay Dayan na kinain mo. binigyan ko si Dayan. Pagdating ko. Problema niya kung ano na po. Kapiraso na yun. Sabihin mo kinain natin, kumain ako bago ako lumabas. Kasi nga, ilang piraso na lang yun. Ganyan sila dahil. Kaya hindi ako talaga pala ng mga pagkain yan. Kasi, pag once na gusto nila yung pagkain, kahit ilang araw na inahanapin pa nila. Kasi kakainin. Ganyan katindi mga ng mga utak ng mga tao dyan. Saka ang ko kay Lamo, nung sinabi niyang dalhin, yung chocolate lang at saka yung chips. Yun lang. Yun ang ko sa kanya na yun ang dadalhin, hindi yung nagkwento sila mo na may ang tawag nito, sandwich. Ngayon, hindi ko alam kung nag-iisip ba sila na may bitbit ako or what. Hindi rin ako tinanong yung sabi mo? Oo. Walang sinabi, walang si Madam. Kasi ate, nasanay yan si Madam na pag may pagkain din sa sobra, kung minsan binibigay nga ni Sir tulad kagahapon, kumain sila, di ba, hindi ako nagdala ng pagkain. Nag-order si Sir, tapos may tira. Kung ang gusto ko, ang sobra na ng ayaw ko, binibigay ni Sir sa mga trabahante sa labas. Kasi hindi yan sila mahilig na mag-snacking, nga mga tira-tira na ilang araw initin. Wala doon. Ako lang kumakain. Kaya ko rin naman kinain yun. Kasi, baka masira, sayang din naman. Kaya nga. At saka wala din akong paglagyan. Kaya ano gagawin ko doon? Ilagay ko sa plastic. Wala talaga akong paglagyan. Kita mo naman doon na wala namang Tupperware. Pero kung sinabihan ako ni mga dam nung umaga pa, Nubi, yung natira diyan, dadalhin mo kay mama. Dadalhin ko yun. Huwag mong sabihin na nagdala ako dito. Ang kumain tayo doon na Kasi hindi ko nga binigay yun kasi nga, 'di ba nga nagugutom nga din ako, wala man tayong kinain doon na
Hello. Nag-send ka na ka, Andilo? Nag-send ka na ka, Andilo? Yung jeep. Try mo ulit at nag-aantay yung tao. Sa akin ba cellphone niya? Baka may message ang ano. Kamahalan. Oh, triangle daw ni Samig. Reset siya. Luto ka ng pagkain ng kanyang angkan. Bakit hindi ka nakain si ano? Fasting. Alam mo na pag fasting yan, doble-doble ang luto. Yung lalamunin niya, lalamunin ng pamilya niya. Jopel, Jennifer, thank you. Thank you sa inyo guys. Ano lang yan guys, update ako busy-busy yan sa YouTube ba.
damit doon, Bi. Kay Lina daw yun. Damit. Binili ni Madam. Hanggang sa paper bag. Football yun. Football. Iko. Sabi ko kay anuhin niya sila mamaya. Kung hindi, ako ang magsabi. Kasi ang sinabi kasi sa amin nila mo, yung ano lang ang dalhin. Yung ano na yun, yung chips saka chocolate. Yun na lang talagang dadalhin. Gawang wala naman paglagyan. Ano yun? Babasuhin nila. Wala nga plastic ni plastic na pambalot ng pagkain. Wala doon eh. Masyadong mga ano sa pagkain. Tsaka konti na lang talaga yun. May natira doon, 2. Kinain ko na lang kasi masira. Hindi naman yun nagkakain sila ni Sir ng leftover eh. Yung nagsabi sa atin na dalhin na dito, wala na, kinain ko na kasi akala ko naman hindi ako matutuloy papunta dito. Mayaman to, mukhang patay gutom ah. Ganyan sila, day. Kasi si Bake pa Sir, yung pag mga ano. kumain kasi yan si Sir, ang tira tinatapon yan kaagad o binibigay dun sa labas. Sabak. Ang iba siguro sa dito, lahat ng pagkain na sa baba hindi tinatawag doon. Nakadisplay lang yung pagkain. Ay, si ate nainom ng coke, kadandaan si Sir. Si ate na? Dito kasi madadamot. Lahat ng pagkain hahanapin. Nung nag-chat ka nga sa akin, nakala ko tatanungin ako ni Madam. Oh. Yeah, nagtatawanan pa nga kami. Pagbaba niya kasi pagod nga daw siya. Kasi pumunta pa siya dyan sa ospital. Wala siya sinasabi. Saka pag ano naman sinabi niya yun natin, magtatanong naman yan sa akin kung nag-ano ako.
Hindi nga, kanina nga, tinapon ko nga yung pasta at saka yung ano. Alam mo, dito lang ang ano sa pagkain. Kasi ang sobra nila ni Sir kahapon, sabi niya sa akin kung kainin ko dahil yung gabi ko kaya ko, ano, pagtikin ko naman ng pizza pay ay sobrang anghang. Di nilagay ko sa rep. Ayaw kasi ni Sir nakastock sa rep. Sinabi ko naman. Bakit naging issue yan? Naghahanap nga sila. Gusto nilang matikman. Ang sakit ko ng ulo ko. Ang liit na bagay. Kung kaya lang yan ang sahod ko, binili ko na. Ay, May kung order ako. Magkano? mamaya nga, mag-order na lang para ano. Para matapos na. Tanong ko lang, ano yung pinakaiba yung order? Napakabili. Yung kapatid mo. Kasi yung kapatid. Nagbukas sa red kahapon. Yung amo ko. Akala ko ang nahanap yung yung sauce. Cake. Ano kayo sa mga cake. Tapos nagbukas siya sa red. Tapos sabi ko, baka nandyan yung sauce. Sabi niya, hindi, tinitingnan ko baka ng sandwich dito. Yung ano yung dami. Akala siguro kay dami-daming in-order ng kapatid nila. Sabi ko, walang sandwich pa ako. Hindi sinabi ko, walang sandwich. Gusto nila, may pera pa ako dyan. May lamandan pa dyan, oh. Mamaya mainsulto sila. Mag-usok ang tenga nila. May pera ko sa wallet. Yun ang kinain ni Kaki kahapon, yung chips. Yun ang walang bawas. Hindi kinain, sadya. Hindi kami walang kung ano mga prepare na pagkain ng indoors na. Kasi nung pumunta nga yung pamilya namin, yung chocolate, kadami-dami yung chocolate. Wala mo kinakain ng chocolate ngayon. Wala. Sila lang naman ng sugapa. Hindi yan ba yan sugapa. Yung words ng sugapa, Yung yung sabi na squatter sa na. ano, kaya ni Madam Lamo. Yung chocolate doon, be. Bukod sa rep, mayroon ka doon dito din sila nakastak. Nandito kasi tabi ng rep, ginawa yung storage ng pagkain nila. Ayun yun. Isang ganyan na mga ganyan na shopping. Ano sa tumiro sa bayan? Araw-araw sa Ginger. Yung ano niya, bukas kuha ko naman yung ginger na parang itin. araw-araw sa doon. Kaya natawa lang ako, hindi man ako, natawa lang ako. Big-issue ang sandwich. Tama siya. Pwede nga lang iluwa, day. Wala sila. Kain pa naman ako ng isa. Pero ito galit na kayo pagpapanik niya. Pagdating niya. Hindi na galo. Ito na lang natin ang sa isang ano pa rin. Tumawag ka na kailang. Tumawag pa ng kailangan mo, nagtanong. Doon kami mismo. Nagtanong na. Eh, nandyan ako kasi nag-aayos pa ako nung pinagkainan na ano. Nasabi. Ano ko, wala man yan lang shit. Wala naman talaga pinadala yung sandwich. Tumawag ka nga sa amin ko. Pag ano, yung gabi mismo. Dapat nga, kung may paglagyan ng chips, hindi yun ipadala lahat, di ba, te? Wala lang paglagyan.
Kaya di ba pag kami natitirang pagkain, pag wala pang kumakain, inaano ko muna na siguradong may matitira. Kasi ganyan yung mga yan. Pwede kami lagi tayo nakaasap sa ano. Kahit pwede mo kainin. Hindi mo kainin kasi hanapin. Tapos di, ang kabilang bahay, naghanap pa din ako na ano sa dito. Oo, Bakit naghanap. kabilang bahay, Kabilang naghanap. bahay. Siguro nag-chismis na kinain natin lahat yung ano, yung malaki ba yun? Okay na. Kung hindi nyo lang kaya natin. Hindi. May pera man ako dito. Anong silang rako saan? Ano ba yun? Asa na yun? Para matapos na Anong lang. pangalan mo sa? Andun. Yung pangalan mo? Ano? Kunwari pa siya na gusto niya malaman kung anong klase. Posible. Ano na naman ang nadalaman? Ano naman ang gusto? Talang din naman ang kapa. Sa naman mag-isa na tayo. Buti pa ang nag-easy ang Regular sa bana, madam. Fee. Nalalaman ka pang ano, parang kala mo nagpagawa. Sa bana, fee. ang bungang lalaki pag pakain at all, hindi na kailangan. Ito, abot na eh. Utos pa. Baka ano. Sabihin mo nila kada something. Kung saan niya binili yun. Sabihin mo kasi naghahanap ko yung ina niya. Pati naman tayo. Pag inano mo yun, mamasamain pa yung sasabihin ko. Thank you sa inyo guys. 1 hour lang yan guys ha. Update lang. Yes ha. Iba yung box mo eh. Ayun na nga. Yan yun. Nandiyan yung box eh. Hindi kasi alam. Parang iyan, tinan mo. Yan yun. Yan yan. Ano mukha ko? May mata ko. Gusto na mga pakamalak na. Sige na mo naman sa ibang palaman. Ay, hindi yan din. May chips sa gitna. May chips ba yan sa gitna, te? Wala yung chips ba? Hindi, meron sa side yata. Dito? Hindi yan. Hindi. Parang ito yun eh.
pagkatapos na. Ayan, yan yun. Yan. Yan yun. Ang malagkit. Brown bread, white bread. Yan lang yung ano. Kapiraso lang yan, tinapay, oh. White bread. Tapos, morning. Kaya sabihin niya na gusto niya tingnan, pwede niya naman i-search. Kung tingin lang gusto niya. Siguro nagkwento yung nanay na may natira, hindi sila nakatikim. Kinain ng katulong. Kaya ganun. After 1 hour pa lang ako. Pieces pala yun. Oh, 12 pieces. 12 pieces. Ano sila kumain? Doon. Ito. Oh. Ayan o, nakalagay 12 pieces. Tapos, ito. natira, dalawa sa'yo, nilagay mo dun sa ano ko. Ref. Nilagay mo sa akin tatlo. Oo. Oh. Ang dalawa, nilagay ko sa ref. Kinabukasan ko na ano. Sabi ko sa lapsa. Inusipan mo ko. Pupunta dito mo. Pagkatapos ko na. Pero galing ko sinong
Akala ko nang babay ka. Akala nagbababay. Napapasok pala. Alam mo yung tinapay, dinala ko sa school. Binigay ko sa mga Pilipinang hindi makalabas. Hindi niya tama-tama rin ito. Masarap sa kape. Di ba nanonood? Si Giselle. We are not be perfect, but we're perfectly united. We are team singer supporters. Wow! Ang ganda naman na ano niya. Quote. Gumawa. Gumawa. Joffel. Si Joffel. Matindi man na ano man na opposite ka sa light. Light, camera, Ayun action. doon. Action dito. Bilisan mo. Kita na, kita. Kasi nga, ayan, o yung, ano ng pito ba? Nag-init, naglagay ng sa microwave yung binata. Nang Yung kulay blue na maliit na plato. Di ba may gold sa pare ko? oh, Nilagay ngayon niya sa microwave. Pagkuha niya ngayon sa microwave, napasok siya o marka dito. Kasi ngayon may mga ano na gold design. Pag-init siya masyado pag dito sa ano. Ano ko sa kanya? Na-experience ko rin yan. O, itong platong kako yan. May gold sa dito. Ngayon sa microwave, pag pinawakan ko, kala ko. Tawag eh. sabi ko ba kay Jobran magbili ng ano, tangke? Tangke? Ay, hindi. Balik ko. Kasi, sabi ko kasi, nakita ko dito, tapos balik sa doon. Sabi ni Dina, ano, lagi na kumuwi. Kasi dito na lang daw magpunta. Kasi tumanan na sila sa airport. Kaya, sabi ko siya, wala, maglalakad-lakad para dito. Oh, wala ko nang bibili. Kasi sabi niya, katapusan na, celebrate ng birthday. Sino ate? Ano? Baka lumabas. Oh. Lupat ng cellphone ko dito sa ikot-ikot. Heart? Gulat pa ako pumasok ko siya. Kaupo ko ng cellphone.
Ayaw pumunta ng maaga. Sino? Ikaw. Ay nga po, siguro tao, kaya nga rin naman tao na kahit 30 minutes, day, 7 pa lang, day, nasa baba na ko ng bula, day. Nga. Kasi parang alas 5 days, gising na ako, naliligo ako 6:30. 7:10 or 7:30, nasa baba na ako. Kaya bago ako sa kay madam, pahinga muna ako for 15 minutes. Kaya umuwi si sir mga 12:30 yata yun. Ang tawag pa siya, are you waiting for the driver? Yes, sir. Ito ko rin ba siya sa Maaga pa rin yung Hindi, may kinuha rin yung pula nila yung sa ulo. Sabi ko nga, di man lang siya nagsabi, ano ko na lang sana, ang gusto. Bakit hindi naman yan nag-uot? Ako nga sila, pares na sila. Hindi ka nag-uot Kung hindi ko nga ano yun, pagkakain, tinatanong ko na lang. Kaya kung hindi, kahit wala akong trabaho, kulang sa mesa din. Kaya kayo yun. Kaya tatanong ko kung gusto niya ng coke or kung ano bang gusto. Para ilagay ko na lang. Bago siya kumain. Kaya kung hindi, sayang, pabuka. Mga sapatos na naman dumating si madam, hindi ko na alam saan ko ilalagay. Doon. Nag-order yata ng hernia. Hindi ako. Wala kang paglagyan. Thank you guys. Sa asawa niya, puno na rin kasi nag-order na rin ng asawa niya. Hindi, oh, ang dami rin. Sabi ko sa'yo, lahat ng damit niya ng honeymoon nila, hindi ako inantay para mag-handle. Anong ginawa? Prince, tinawag na rin. Pinamins ko na lang pagdating ko, naka-plastic pa. Tapos ngayon, inardiran ko niya na marami siyang mga ganito, yung sinilas, iba. Isa lang na yan, siya nga ni. Mahilig sila sa Hermes ng Hermes lahat ng Ayan ang sinusun nila. Sino mga pagbilang? Mga Bismillah. Bakit? Dito ko na ilagay. para saan ba yan? Yung korko. Dito. Ilagay mo nito. Sa inis mo kay Pinoy dahil sa sandwich. Yung sandwich kasi yan. Yan ako nabubuisit talaga na ano ang luto ko pag ako'y na nakakapanggigil ba? Alam mo yon. Hindi kayo mga moy doon yun sa ano, sa talong? Pangsalata pa naman. Ngawa yan. Wala pa naman. Kasi kung tatawid mo ang tawid nito. Buisit kasi. Ay, nako! Kunting sakit ko sa'yo, SP.
Nervous breakdown. Nagapak. Ano? Diba? Bini pa. Yan na, amoy din na... Ganyan din pag- una ko amoy doon sa... Ikaw dahil pag ganyan dahil na ano, tagaluto ka, kailangan yung utak mo yung Space of matiwasay. mind. Kasi pagka yung ano talaga pati yung luto mo, apektado. Unang amoy ko yan, punta sa na, di ba? First time ang amoy Pilipino. Kakabuisit kasi yung, pati yung, si ano, Pangulo, nagtanong pa kami, nagtanong pa. Kala mo ba, sanda mo kayong bibili ng kanilang kapatid? Palpak, Loy. Ilan na dahil. Diba? Kaya man to. Yung ano, yung pintas na regalo ni Bibi kay Raya. 4,000. Mga maliliit pa yan sila na... Sino? Si Bibi. Regalo kay Raisa. Bakla no yun si Gilde. Ten minutes na lang guys. Salamat sa inyo lahat ha. Mag-end na ako. Dan alam mo kung ito ka na to. Ano, Please يعني بعد أعود المبنى والكنترول يملك that you see you define you consider letter كده letter okay and when you put the sugar على the syrup and put too much for the like سميد or the في down في too much down and put too much the sugar sweet okay or you put you clean up sweet try you maybe you see the YouTube doing the Spanish, the fig cheese and the nuts. Okay. And then you know the sort of the coffee we have stuff. You put there, try. And you see in YouTube, maybe you will find one like that. You try. So you add the cheese, and then maybe you want to do you try and then sweet vanilla or the chocolate. Yeah. You see.
Saling hayop pa. Madam, you send the video, madam, because market time to find this one the said for the solo. Because I'm busy for the lunch for all, madam. Hindi ko gamit na ganito sa akin. Gamit na. Ano. Paghahanapin niya pa ako, nakikita niyang busy. Ano lang sinabi mo? Kaya mo hindi ko umayos ng pot. Madam, you send me the video, madam, because market time to find what you want for this one, the solo. Because I'm busy, madam, for make for the lunch. For us. Guys, pa-end na ako guys. Salamat sa inyo lahat, Jofen, Bibitot, lahat sa inyo guys.
1 minute guys. Salamat sa inyo ha. Thank you guys. Luto muna ang host. Thank you sa inyo lahat. Bye-bye.